Yan mga Koragon, balikan natin yung ginagawa natin hagdan. Update ko kayo sa aming ginagawa. Yan mga Koragon, naporma na natin tong ating ginagawang hagdan. Magbubuhos na lang. Bali, ang laki pala ng ating poste 30 by 30. Tapos ginawa namin yung ginamit na bakal 16mm, tapos yung anilyo natin ito 10mm. Yan. Tapos binuhusan natin para medyo matibay ang ating gagawin na ang ating ginagawang hagdan. Tapos yan, nakaporma na tayo dyan. Naporma natin, bali pipix na lang to. Pag napix na, bubuhusan na. Yan na lang ang ating gagawin ngayon. Nakapag welding na, winilding natin itong mga step. Itong mga step na yan, winilding para matibay. Ayan, mga naka-welding yan. Ang ating step ay ang ating step mga Koragon, lapad niya yan kung napansin nyo, 29, 27. Bali magiging 30 yan pag pag naglagay na kami ng step na kasi nakahangir kasi itong step nya. Bali ito lang yung papatungan, tapos dito naman yung taas, ito mga Koragon 19 yung nya, yung taas. Ang purpose kasi ito mga Koragon, hanger siya dito, ipaplat lang, nakahanger siya, hindi siya concrete buhos na diretsuhan, kumbaga hanger lang yung buhos, kaya ang ginawa beam lang pero may step na siya. Yan yung lapad niya ay yan 36 yung lapad niya, pinakabuhos niya. Yan mga Koragon, bali magka 35 lang yan kasi di pa gaano nakadikit. Yan mga naka-welding siya, puro naka-welding yan, talagang matibay yung pagkagawa. Bali dito rin nagkaroon din dito ng beam, pero magiging yan, ito yung tinatawag na landing yung tawag dito. Pero nakita nyo may siwang siya kasi magkakaroon nga ng dito, hanger lang yung ating yung ating step. Punta dito, bali dito nagsinsil tayo
siyensil yan. Tapos winilding para maging matibay. Winilding namin para ayun, napansin nyo yan. Naka-welding yan lahat para walang galawan. Lahat yan naka-welding. Pag galing naman dito, yung mga stirrup, tinali na lang natin dahil diretso lang, flat lang. Basta ang ni-welding lang namin itong mga mga step. Yan. Dito nakagawa na. Yan pataas. Maya-maya lang bubuhusan na to. Ito yung itsura ng pagka-step niya. Yan. Ito yung itsura ng pagka step. Bali dito, so, tingnan natin kung ilan yung dito yung touch screen niya, isa 20. Bali papalo din niya ng 20, finish niya pinaka 20 na. Dahil sa magta-tiles tayo dito. Yung mga Kuragon na nagawa na yung nabuhusan namin, tinanggalan namin yung forma. Pakita ko na sa inyo kung ano yung itsura. Pero bago lahat ay kapakita ko mo sa inyo ang aking mga kasama naliligo. Yan. Oh, shout out kayo dyan, oh. Ay, mga naliligo pa. Ngayon, ipapakita ko itong ginawa na namin hagdan ito. Yan na yung itsura ng hagdan na ginawa. Napapansin nyo, maliit lang siya, no? Tulad ng sinabi ko, papatungan to ng ng kahoy na antik. Bali nakaano siya, nakahang siya na ganyan. Kabilaan. Kaya maliit lang yung maliit lang yung hagdan na nagawa. Ito na mga Kuragon. Ayan. Ito yung step. At ito yung landing. Ayan. Bali po pinuruan siya. Pinuruhan na namin para pag pinatong na yung flat na. Hindi na yung ulit-ulitin pa. Kasi flat lang dyan yung ating lalagay na step. Mga ganyang haba. Ayan. Bilaan. Flat lang. Tapos dito lalagyan din ng kahoy para mapakan dito sa gitna na to. Kagandahan kasi dito karoon siya ng mga I-beam para tumibay ng gusto. Yan, para tumibay na ng gusto. Bali dito mag-asintada. Asinta na namin yan ng CHB para nakaharang na. Ano yung itsura niya? Taas. Yan. Step. Mga nakapuro na siya. Yan. Kasi dito banda magkakaroon din kami dito ng railing. Ikot yan. Yan na yung step. Yan mga Kuragon na. I-update ko kayo yan pagkatapos ng pag nalagyan natin ng kahoy na step. Pakita ko sa inyo kung paano ginawa. Mga Kuragon, binuhusan na namin ngayon para sunod na baka malagyan na namin ng step. Ayan na yung yan. Napakalit tingnan pero pag nagawa na yan, okay na. Yung dulo na yon, yung kanto na yon, napansin nyo, di ba may siwang? Ganon din yung space dito, dulo. Pag hinulugan mo to, saka ito, yun, parehas yung space nya, parehas yung sukat, para magandang tingnan, hindi yung magkahiwalay. Pangit kasi yung pag hindi nakaskwala, kailangan nakaskwala. Yan. Okay mga Kuragon, kung nagustuhan yung aking pinakitang video ngayong araw na to, sa mga baguhan dyan, please subscribe kung nagustuhan nyo. Paki-comment na rin para magkaroon ako ng idea kung ano yung suggestion nyo sa aming ginawa. Sa mga nagsusuporta sa akin dyan, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo. Thank you. God bless. Sana huwag kayo magsawa. Maraming salamat.